Hello guys, good morning. May lakad po ako ngayon. Bali, susundin ko po ang best friend ko. Actually, kagigising ko lang po. Pupunta po kami sa Arayat para tulungan po siya magpa-check up. Okay. So, ito guys, lilinisin ko muna po yung kotse. Para isa-sanitize ko muna bago ako umalis. Kailangan natin may sanitize yung kotse para mas better na walang virus na papasok. So, ayan guys. Bali, susundin ko po siya ng around 7:30 ng umaga. Para maaga po kami makarating sa pupuntahan po namin sa Arayat. Yan guys, bali. Nalinis ko na rin po yung kotse. Tapos, aalis na. Magbibihis lang po. Maliligo lang ako. Tapos, yun. Aalis na. No, guys. Mamaya na lang po. Bye. Yun, guys. Maliligo lang po ako. Tapos, ano na. Aalis na po. Sabi ko nga po kay Jen na. Kay Jen. Sorry. Sabi ko nga po kay Jen, pakainin niya ako sa Plus Restaurant. Pero, nag-demand na lang ako, sabi ko, drive-thru na lang tayo. Kasi ayoko rin kumain sa, magda-dining pa kami. So, sabi ko, drive-thru na lang, take-out na lang tayo. Para agad na lang tayo makauwi. Yun. So guys, see you later. Bye! Dito tayo ngayon sa KFC. So, kailangan natin pumili kung anong... May flavor shots ba kayo? Okay. Jen, ikaw na magsalita. Mabuhay po. Yes. May flavor shots kayo, ma'am? Ano po? Flavor shots. Hot shot siya no, ma'am. Hot Okay. shot. Okay. May rice po yun? Meron po, 50 pesos. Okay po. Ilan order, ma'am? Ako, 3. Oh, Yung 50 pesos lang po. Tatlo. Ano pa po? 4. Yun lang po. Magkakala natin. 50 pesos lang. 4 sa akin. Saka 3. 3, bali 7. Ay, 8 na. Gawin mo ng 8. 8. Willing na po, ma'am. Ano? Willing to eat. Okay. 4 lang po yung kasya. 4. Bali, separate mo yung 4, tsaka 4. 4 lang po yung kasya, willing to eat na sa. Sige. Ano daw? Bali yung order po. Bali, 8. A la carte lang po ba lahat yun? A la carte. Okay na po yun. Okay na. Bali, 8 Last na, window po, ma'am. thank you. Okay, thank you. Next month na daw. Mga pen. Parang ang pataklaya. Munta ka na 7-Eleven, willing to wait na ako. Mga pen. Siyempre, may mga kwarta niyo, magpagawa ng guys. Abang willing to wait ka to. Hi guys. Dito po kami ngayon sa KFC drive-thru. Willing to wait daw kami kasi marami daw nag-order.
magpa-park lang po kami. Punta lang po ako sa 7-Eleven. May pinabibili po yung baby ko. Ano yan? Sandwich? Ice cream? Ice cream sandwich yun? Ice cream sandwich. Oo. Tsaka daw unicorn na ice cream. Na cornetto. Oo, cornetto. Grabe. Si Thea din, gano'n. Sabi ko, mahal yun, tig 35 yun. Oo nga. Diba sabi niya, nasa ano lang yun, nasa packaging lang yun, yung cornetto, yung babayaran natin ng pesos. Oo. O sige, yun na lang. Okay lang yun, basta makita ko si... Si unicorn. Diyos ko, para si Jillian, ganyan. Meron pala akong ano dito headset. Guys, bye. Mamaya na lang. So, eto ngayon guys, pauwi na po ako. Nagpapasalamat po ako sa best friend ko na si Jenny Lou Gonzalez. Yes po. Tinake niya ako kasi nag-birthday siya. So, ngayon lang kami nagkita. So, kailangan bumawi siya sa akin. Galing po kasi kami ngayon sa clinic niya para bumili din sa mga gamot niya. Yun. Galing po kaming Arayat sa may Paralaya. So guys, nandito na po ako sa bahay. Bali, thank you Jen sa mga fruits at kakanin. Tapos binili mo pa ako ng bawang sibuyas para sa kusina ko. And, of course, KFC, takeout, drive-thru. Thanks, Jen. Iba ka talaga. Ingat lagi. Pagaling ka. Mama. So guys, ito pala yung ano. This is tamalis. Tamalis. Suman. Yan guys. Tapos ito, dragon fruit. Tapos avocado. Bawang sibuyas yan. Tapos yun, KFC. Bali, tapos na rin po akong naligo. Galing po kasi kami ng Arayat sa may clinic. Dr. Nilo Rivera. Skin specialist po siya. Skin specialist clinic. So guys, kung gusto niyo pong pumunta, bigay ko na lang po yung description niya sa baba para malaman niyo po kung saan po yung lugar at kung paano po kayo makapunta sa may Paralaya, Arayat, Pampanga po. Guys, thank you po. Thanks for watching. Bye!